Salamat pagi taman-taman. Magandang umaga mga kainday. Maupay nga agap mga kawaray. Sa araw na to hindi ako magluluto ng main course. Gagawa ako ng pandikoko instead. Ayan na yung mga ingredients natin. 2 and 1/4 flour. Tapos 2 tablespoons of coconut oil, 2 and 1/4 yeast, at saka 1/4 cup na sugar. Tapos ito coconut milk. Instead of using water, I use coconut milk. Tapos may sugar pa ulit. So ihalo na natin yung sugar dito. Then mix it well. Tapos ihalo natin ang yeast mixture. Disolve muna natin siya. Notice guys na wala itong egg. This is without egg. Tapos ihalo na natin yung gata. Warm pa siya na gata. Then mix it with spatula. You can use mixer if you want to. Pero ako lang mano-mano lang, manual. Meron ako mixer dyan, pero manual lang ginagawa ko. Tapos ihalo na yung oil. Ito yung pinakagusto kong gawin, yung pag-knead ng dough. Update ko kayo mamaya guys. Ngayon gawa naman tayo ng pandikoko filling. Yung armibal. Ano ba yun? Bucayo, yeah. Or, ano ba? Sa Tagalog. Bucayo, Tagalog ba yan? Kasi sa Waray, bucayo. So, 2 cups of coconut milk. Yung unang gata. Hintayin natin siya na mag-clear or mag-bubbles. At saka, ilagay natin yung palm sugar. Tapos, pag na ano na siya, sticky, wait until mag-sticky, ilagay na natin yung isa pang ano ba yun? Yung ginayat na coconut. Younger. Kung sa Philippines, sa Waray yung butong. So, hintayin muna natin siya na mag-caramel. Gawa tayo ng caramel. Coconut caramel. Tapos, ilagay na natin yung ginayat. Ay, ano ba yun? Shredded coconut, At mamaya, mag-upload ako ng another video sa mga ginawa ko sa araw na to. So, including na doon yung pandikoko. Gagawa din ako ngayon ng mango float pagka may time pa ako. May time pa mag-upload ng video. Okay, see you later. Abangan nyo ako mamaya guys. Bye!